Ayan, good morning. Hello. Ayan, so it's Sunday, first ride sa month of August. Pupunta kami somewhere sa San Nicolas. Itatry namin kung ma-access namin yung old trail sa Maliko. Okay. Okay, so mga ilang kilometer yon? 60. 60 kilometer one way from nag-start kami dito sa San Jacinto, Pangasinan. So kita-kits sa daan. Tara, Lagi let's go. muna. From time to time magsasalita kami ng dialect dito, Pangasinan. Kaya ayun, so walang translation to. Yung mga makakaintindi na lang ang tanging makakaintindi dun sa sinasabi namin mamaya. Awa, Oo. akin mama ang kalay punti eh. Mag-cramps ka lang mo. Ready na to. Yung daan na to is bypass kung pupunta ka ng Pusurubio or Baguio. Tapos hindi mo na dadaanan yung Manawag, dito ka dumaan sa San Jacinto. Shortcut lang siya, makakatipid ka ng 5 kilometers. Good morning! Shout out at Saramay Pangasinan Bikers, Saramay Tagalingayen, Turubos. Yan, so alam ko sa Sol sila nag-ride ngayon. May gusto kang i-shout out? Kaya ano, paring Albert, pare. Ali. Dito na kami sa Barangay Mambal, Pusurubio. Pakyat na kami. Kaingal. Ganda. Inarlaya eh. Boundary ito ng ano, Pusurubio. Ayun, so dito na kami sa bahay ng Pusurubio. In just 30 minutes, dito na tayo from San Jacinto. Inortala, Binalonan. and so nandito na kami sa Binalonan. Eastern Pangasinan to, no? Yes, sir. So I think ito yung sikreto ng mga Pangasinense na mga siklista kung bakit sila malalakas. Tingnan nyo naman yung mga daan dito, super wide at saka maayos, kaya maganda yung playground nila. So ito yung eastern part ng Pangasinan. So yung bundok na yon, Cordillera region, yung mga group of mountains nya. So anytime pwede silang umakyat dyan, umakyat baba para mag training. So dito tayo dadaan. Sige. Ano bang daan yan? Ano ata to eh? Yung Santa Maria de Pila? Santa Maria. Okay, so dito kami dadaan sa may shortcut. Kasi pag doon, long cut na doon papunta Kasinggan, bayan ng Kasinggan. So let's go. Ang habang stretch nito. Approaching tayo sa may Narciso Ramos Bridge. Ito yung longest bridge dito sa may Pangasinan. So yan, naka-enter na tayo. Oh, grabe ang haba. Siguro nasa 1.5 kilometers to, no? More or less 2 kilometers haba ng bridge na to. Narciso Ramos Bridge. Pindutin din na. Okay na yan.
bulain natin eh. Ayan, so hinto muna tayo, kain. So dito papasok na tayo ng Tayug. Yan na yung welcome nila. Pa? Para kang Chinese. Hindi po. Ako na lang siya magka. Ilocano ako. Ay, wala ko po yun. Uy, atsara. Sarap to. Sisig na kambing. Dinakdakan. May salkon. Salkon ay may kapukan, di ba? Oo. Bali-balitan. Oh, ni may kilawang bangus din, oh. Sarap. Tapos pinapaitan, Ilocano yung luto dito. Kilawang kambing. Pinapaitan? Pinapaitan? Ito. Ay, bata. Bulalo lang. Si Krabat, sa Kaya Bulalo. Ah, sige. So far, naka 60 kilometers na tayo from San Jacinto. Tama, no? 60 kilometers? Oo. Kain na tayo. Medyo tinanghali na rin kami. No oras na ba? Mag 10 AM na, hindi kami almusal kanina. So ito. Bulalo. So, atsarang labong. Tapos pinapaitan. Sarap. Partner, kumusta naman? Sarap. Sarap. Sulit. Sundala ba? Grabe, mananamyay bulalo dadya. Sobra masamsamit. Grabe. Mas lalo ay agus-gustuhan ko ay labong. Bali-baling panluto da. Ay atsaran labong. Yung mga matatanda na mahilig sa palitan ng bulalo. Papasok na tayo ng Tayug, mga kaibigan. Dito na tayo sa bayan ng Tayug. So nandito na tayo sa may bayan ng Natividad. Napakaganda pala ng view dito. Wow. Ang ganda ng munisipyo nila, oh. Parang castle. So welcome to Natividad. Pwede kong ganitong bike. Ganito maraming nagaganyan pag ganitong Sunday Saturday. Ay, okay. Sementado na yon yung sa Maliko. Sa opo, simentado hanggang sa may kalahati ng Sanran. So welcome to San Nicolas. Malapit na tayo. Wow, ganda ng scenery dito. Grabe. Nasa likod lang natin yung Benguet province, yung bundok dyan sa likod. Ang dami hinog na bayabas, oh. Mga laka ni, bali-bali tanay ni. Taysan Abay. Ah. Grabe, kain tayo. Ah. Okay ni. Malinis dali, ma'am. Una? Okay. So ayan mga kapadyak, nandito na tayo sa may bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ayan. Magkakalapit lang pala yung Asingan, San Quintin, Natividad. So magtatanong kami kung saan yung papuntang Maliko. So ito yung patron saint nila, San Nicolas. Nandito na kami sa may lagpas ng bayan ng San Nicolas. So nakapagtataka lang dahil sobrang tahimik ng lugar. Walang video okay,
Walang jeep, walang bus. Walang Para- nagtitv. Oh, walang mga nagti-TV, nagraradyo. Para siyang ghost town. Kaya ang makikita mo lang talaga mga konting sasakyan, tricycle, Hayop. ayan yung mga hayop. Pero ang lalaki ng mga bahay din dito. So nasa paanan na kami ng papuntang Maliko. Ito na yung mapaanan ng bundok. Tapos makikita mo, marami ng fog doon. Tapos medyo malamig yung panahon dito. Amoy pinapaitan. Ayun, mga friendly goat. Siko, siko. Wow. Ito meron pa. Ay, ito na ata yung umpisa ng maakyatan dito. Ito na, umaahon na kami. Medyo ibaba ko na lang tong face mask. Hindi ako nakahinga ng tama. So yung condition ng road dito, ano siya, gradual. Malinis. Medyo ano siya, hindi siya bigla ang ahon. Ayun, dun pa yung dulong nakikita ko, yung next na ahonin namin. Ang ano to, katulad ng Real, Oo. no? Kami Infanta. Oo, Infanta. Ahon niya. Pero hindi ko pa masabi. It's too early to tell. Kasi dito pa kami sa bungad. And so, kung may daang kalikasan sa mga Tarem, sa may western part ng Pangasinan, dito naman meron silang Maliko Road, saka trail. No wonder, gaya ng sabi ko kanina, kaya napakalalakas ng mga taga Pangasinan is siguro dahil sa location nila. Marami silang training ground. Meron silang climb, yung mga ganito, meron silang flat, open. Rest muna tayo dahil umuulan. Sa ubusan na rin kami ng tubig. Tapos magkape na lang muna tayo pampainit ng katawan. So dito may mga stores din kayong madadaanan kung sakaling umakyat kayo. May mga nagtitinda dito, nagpapakape. Kaya pa naman nung gearing ko, may dalawa pa akong reserva. Ito wala na. Yan yung kagandahan ng malaking kags. May baon pa ako sa Grand Climb. Wow! Inabot na kami ng ulan dito sa taas. I'm not sure kung ito na yung top, pero sa tingin ko hindi pa naman. So medyo malayo pa. So tsatsagyayin na lang namin. Yung ahon niya hindi siya gaanong matarik pero mahaba. Para siyang kung nadaanan nyo na yung yung dun sa may Real or Infanta Quezon, ganun na ganun siya. Yan, oh, ganda ng ulap view. Feeling ko malayo pa. Grabe. Halos mag 10 kilometers na. Wala pa rin kami dun sa may Maliko. Ang ganda ng view, oh. Wow. Sarap huminga. This is it. I love this. Medyo makunat. Medyo makunat tong ahon na to. 1-2-1-2 cadence lang. Grabe. Ito pala yung medyo makunat dito. Hindi medyo, makunat talaga. Mahaba siya. Siguro 6-7 lang takbo namin. Ayan, so eto yung isang nadaanan namin na may nanganganak na kambing. So, hindi ko rin alam kung anong gagawin. So titingnan na lang namin.
Para kaming nasa ano na nito Peru or Bolivia. Grabe, taas. Feeling ko ito na yung pinaka peak na kasi pare straight na siya Ganda, di ba? Sulit. Kamu yung natin yung friend battery. Bayang ibaga. Kapigan. Ano, kaya pa? Kaya pa. Pero tubig muna. Oh. Malayo, mahaba siya, no? Grabe, sulit. Parang kung naalala nyo, ganito rin yung view dun sa may Daang Kalikasan, sa may mga taram. Ganyan din yung scenery. Pero mas maraming puno dito. Ganda. Layo na, oh. So ayun, nandito pa rin kami sa part ng San Nicolas. Pero nasisense ko na malapit na kami dahil may mga pine trees na dito sa paligid. Tapos medyo maulan kaya ang lamig. Pero sana hindi niya lakas para suabe lang yung ride natin. Ayun, so nagbabalik tayo. Grabe. Nandun na yung dead end ng sementadong part. Tapos napagtanungan namin kay ate na kalahati pa pala yung narating namin. So siguro halos 1 hour 30 minutes na kaming pumapadyak, pero kalahati pa lang yung nasa kalahati pa lang tayo. And so mamaya i-update ko kayo. So ganito yung mga condition ng road dito. May mga natutumbang puno, maputik. And so pagpunta nyo dito, ingat-ingat lang kasi may mga falling rocks pag naulan. Ito bagong hulog lang to, wala to kanina. Ayun, so nagbabalik tayo. Grabe, sobra. May mga aberya sa daan, may mga fallen rocks. And then sad to say na hindi na kami matutuloy ng Maliko dahil hindi siya accessible ng road bike. So hanggang dito na lang siya, dead end. Pwede pa naman, pero sabi nung mga napagtanungan namin na umulan dun sa part na yon, dun sa Maliko. Yun yung Maliko, sa may likod-likod pa. So may chance na maputik. So kung makikita nyo dito, ayan yung may pulang lupa, yun na rough road. So baka mag-skid pa kami o kaya ma-disgrasya, hindi kakayanin ng road bike. So ito, okay na rin yung view dito, napakaganda. Kasi marami pa namang time para makapunta ng Maliko, pero hindi ngayon. Safety first muna tayo. So yan, papakita ko yung buong view dito. Ano yan? So dito may mga CR. Yan, para siyang cabin in the wood. Tol, kumusta naman yung yung mga daan? Wala. Maganda yung place. Maganda yung daan, pero talagang hanggang dyan na lang kami. Sayang yung Maliko. Lalo ngayon tag-ulan, wala tayong gagawa dyan. Pero yung place na nadaanan na namin, okay na. Enjoy na rin. At the same time, yung mga views na ganito, ganda talaga. So far, ganda dito sa Maliko. Babalik kami next time, yung medyo mas agresibo at saka mas mas maaga, preparado. So luckily may mga kababayan din tayong napadpad pala dito sa Maliko. Si Sir Red, tama ba pangalan mo? Si Red pala. Smash, ano yan pare?
Sabi niya sa akin, ito daw yung parang binabalik-balikan niyang lugar dahil siguro na-inlove siya sa place. May mga ganun eh, may mga ganun tayong mga ano, pag nagustuhan natin yung place, yan binabalik-balikan natin. So, ito, may grupo rin ata siya, parang Smash, no? Smash Club Smash Club dito sa may Malasike yung ano niya. sa Pangasinan. Okay. So, tanungin natin siya. Ayan. So, sir, ano yung reason ba't nyo binabalik-balikan yung lugar na to? Maganda sa to sir, parang ano, parang Baguio siya pero yung hindi polluted na Baguio. Oo, Parang totoo. sariwa yung ano. Ang sarap ng hangin. Shoutout sa mga kamote, RG, MRO, ARSAP. Shoutout sa iyo. Mabuhay kayo. Ayan guys, so, so since umuulan, ito yung mga ways para hindi tayo ginawin. Pwede natin isuot as warmer. So si ate, yan, napakabait, very accommodating sila. Binigyan kami nito ng plastic para isuot namin. Kaya nga pala, ito yung pangalawang store, tama ba? Oo, pala. Kaya siguro magbaon kayo ng maraming tubig kasi bihira yung madadaan ng store dyan. Ito yung pinakalas na store dito. So, yan. So, check natin yung final output nito. Ayan, waterproof na kayo. As na, pag tumalsik dito, sakto, mahuhulog lang yung ano doon, dirt. Ayan, so ginawan ko rin si paring Demure. Kasya ba? Sakto Parang pinatahi sa joggers. Yan, parang tailored sa'yo talaga. Tailored talaga. Oo. Oo, no? Sakto. XL yung sa'yo eh, no? Yan. Ayan, Safe so na. ready na. So yan guys, siguro dito ko na lang tatapusin tong bike ride namin kasi umuulan, itatago ko na tong camera. So yan, salamat. Next time babawi kami, dediretsuhin na lang namin talaga yung Maliko. I-conquer natin yan, hindi tayo susuko. Ayan, so ayun, babush, salamat. Bye! Oh, grabe, inabutan na kami ng ulan. Tapos yan, mapag. Wow. Wala nang halos makita. Napakalamig. So dahan-dahan lang sa pagpreno para safe tayo makauwi. Pagi! Ingat.